ang kahon ng kasunduan sa Ashdod at Ekron. Ikalimang kabanata. Nang maagaw ng mga Filisteo ang kahon ng Diyos, dinala nila ito mula sa Ebenezer papunta sa Ashdod. Pagkatapos, dinala nila ito sa templo ng kanilang diyos-diyosan na si Dagon at itinabi rito. Kinaumagahan, nakita ng mga taga-Ashdod ang ribulto ni Dagon na nakasubsob na sa harap ng kahon ng Panginoon. Itinayo nila ito at ibinalik sa dating posisyon. Pero kinaumagahan, nakita ulit nila na nakasubsob ang ribulto sa harap ng kahon ng Panginoon. Ang ulo at ang dalawang kamay nito ay putol na at nakakalat sa bandang pintuan. Katawan lang nito ang natirang buo. Kaya hanggang ngayon, ang mga pari ni Dagon at ang mga pumapasok sa templo niya roon sa Ashdod ay hindi na tumatapak sa bandang pintuan. Pinarusahan ng matindi ng Panginoon ang mga taga-Ashdod at mga karatig lugar nito. Binigyan sila ng Panginoon ang mga tumor bilang parusa sa kanila. Nang makita ng mga taga-Ashdod ang nangyari, sinabi nila, "Hindi dapat manatili sa atin ang kahon ng Diyos ng Israel dahil pinarurusahan niya tayo at si Dagon na ating Diyos." Kaya ipinatawag nila ang lahat ng pinuno ng mga Filisteo at nagtanong, "Ano ang gagawin natin sa kahon ng Diyos ng Israel?" Sumagot sila, "Dalhin ito sa Gat." Kaya dinala nila ang kahon ng Diyos ng Israel sa Gat. Pero nang dumating ito roon, pinarusahan din ng Panginoon ang mga tao sa lungsod na iyon. Labis na nagkagulo ang buong bayan dahil binigyan din sila ng Panginoon ng mga tumor, bata man o matanda. Dahil doon, ipinadala nila ang kahon ng Diyos sa Ekron. Habang padating pa lang sila roon, nagre-reklamo na ang mga mamamayan ng Ekron. Sinabi nila, "Dinala nila rito ang kahon ng Diyos ng Israel para patayin din tayong lahat." Kaya ipinatawag nila ang lahat ng pinuno ng mga Filisteo at sinabi, "Ilayo ninyo rito ang kahon ng Diyos ng Israel at ibalik ito sa kanyang lugar, dahil kung hindi, mamamatay kaming lahat." Ito ang sinabi nila dahil nagsimula na ang matinding parusa ng Diyos sa kanilang lungsod. Nagkagulo ang lahat sa takot dahil marami na ang namatay. Nagkaroon din ng tumor ang mga natitirang buhay. Abot hanggang langit ang pag-iyak nila dahil sa nangyari. Ibinalik ang kahon ng kasunduan sa Israel. Ika-anim na kabanata. Nanatili ang kahon ng Panginoon sa mga Filisteo sa loob ng 7 buwan. Noong naroon pa ang kahon, ipinatawag ng mga Filisteo ang kanilang mga pari at manghuhula at nagtanong, "Ano ang gagawin namin sa kahon ng Panginoon? Sabihin ninyo sa amin kung paano namin ito ibabalik sa kanyang lugar." Sumagot sila, "Kung ibabalik ninyo ang kahon ng Diyos ng Israel, dapat samahan ninyo ito ng handog na pambayad ng kasalanan. Sa pamamagitan nito, gagaling kayo at ihihinto na ng Diyos ang pagpaparusa sa inyo." Nagtanong ang mga Filisteo, "Ano ang ipapadala namin bilang handog na pambayad ng kasalanan?" Sumagot ang mga pari at manghuhula, "Gumawa kayo ng 5 gintong estatwa na hugis tumor at 5 gintong estatwa na hugis daga, ayon sa dami ng mga pinuno natin. Dahil dumating sa atin at sa mga pinuno natin ang salot ng mga tumor at daga na naminsala sa ating lupain. Ihandog ninyo ito bilang pagpaparangal sa Diyos ng Israel. Baka sakaling itigil na niya ang pagpaparusa sa atin sa mga Diyos natin at sa ating lupain. Huwag na ninyong patigasin ang mga puso ninyo gaya ng ginawa ng mga Ehipsyo at ng kanilang paraon. Pinayagan lang nilang makaalis ang mga Israelita nang matindi na ang pagpapahirap sa kanila ng Diyos. Kaya ngayon gumawa kayo ng bagong kariton at kumuha ng 2 inahing baka na hindi pa napapahina ng kariton. Ikabit ninyo ang kariton sa mga baka pero ihiwalay ninyo ang kanilang mga bisiro at ikulong sa kwadra. Pagkatapos kunin ninyo ang kahon ng Panginoon at ilagay sa kariton. Ilagay din ninyo sa tabi nito ang isang kahon na may lamang mga gintong handog na mga tumor at daga na ipapadala ninyo bilang handog na pambayad ng kasalanan. Palakarin ninyo ang mga baka nang walang umaakay at pabayaan silang pumunta kahit saan. Pero tingnan ninyo kung saan sila pupunta. Kung lalakad sila paakyat sa Beth Shemesh, na isa sa mga bayan ng mga Israelita, malalaman natin na ang Panginoon ang nagpadala ng matinding pinsalang ito sa atin. Pero kung hindi ito tutuloy sa Beth Shemesh, malalaman natin na hindi ang Panginoon ang nagpaparusa sa atin, kundi nagkataon lang ito.
Kaya sinunod nila ito. Kumuha sila ng 2 inahing baka at ikinabit sa kariton. Ikinulong naman sa kwadra ang mga bisiro nito. Isinakay nila ang kahon ng Panginoon sa kariton at ang kahon na may lamang mga ginto na hugis tumor at daga. Pagkatapos, lumakad ang mga baka patungo sa Bet-Shemesh na hindi man lang lumilihis ng daan habang patuloy na umuunga. Sumusunod sa kanila ang mga pinuno ng mga Filisteo hanggang sa hangganan ng Bet-Shemesh. Nang mga panahong iyon, nag-aani ang mga taga-Bet-Shemesh ng trigo sa lambak. Nang makita nila ang kahon ng kasunduan, tuwang-tuwa sila. Dumating ang kariton sa bukid ni Josue na taga-Bet-Shemesh at tumigil sa tabi ng isang malaking bato. Kinuha ng mga Levita ang kahon ng Panginoon at ang kahon na may lamang mga gintong estatwa at ipinatong sa malaking bato. Pagkatapos, sinibak nila ang kariton at inialay ang mga baka sa Panginoon bilang handog na sinusunog at nag-alay sila ng iba pang mga handog. Nakita ng 5 pinuno ng mga Filisteo ang lahat ng ito at pagkatapos ay umuwi sila sa Ekron ng araw ding iyon. Ang 5 gintong hugis tumor na ipinadala ng mga Filisteo bilang handog na pambayad ng kasalanan ay galing sa mga pinuno ng Ashdod, Gaza, Ashkelon, Gat at Ekron. Kasama ng 5 gintong hugis daga, ayon na rin sa bilang ng 5 bayan ng mga Filisteo. Itong mga napapadirang bayan at ang mga baryo na walang pader ay sakop ng 5 pinunong iyon. Ang malaking bato sa bukid ni Josue ng Bet-Shemesh na pinagpatungan nila ng kahon ng Panginoon ay naroon pa hanggang ngayon bilang alaala sa nangyari roon. Ngunit may pinatay ang Diyos na 70 tao na taga Bet-Shemesh dahil tiningnan nila ang laman ng kahon ng Panginoon. Nagluksa ang mga tao dahil sa matinding dagok na ito ng Panginoon sa kanila. Nagtanong sila, sino ba ang makakaharap sa presensya ng Panginoon, ang banal na Diyos? Saan ba natin ipapadala ang kahon ng Panginoon para mailayo ito sa atin? Pagkatapos, nagsugo sila ng mga mensahero sa mga taga Kiryat Jearim at sinabi roon, ibinalik ng mga Filisteo ang kahon ng Panginoon. Pumunta kayo rito at dalhin ninyo ito sa lugar ninyo.